Marami sa atin ang may goal na yumaman. Subalit nakakalimutan yata ng ilan ang mga kakibat nitong responsibilidad at paghihirap bago mo makamit ito. Hindi ito makukuha overnight at nangangailangan ito ng mahabang panahon, pasensya at maraming sakripisyo na hindi lahat ay kayang gawin ito. Ang pagbibuild ng yaman ay nangangailangan din ng disiplina dedikasyon at tapang na harapin ang mga pagsubok para maabot ito kasama ng matalinong pagpapasya sa maraming mga bagay. Sa video natin ngayon ay babahagi ko sa inyo ang siyam na mahalagang desisyon sa buhay na magpapayaman o aahon sa iyo sa kahirapang nararanasan mo ngayon. Pero isa sa mga desisyon na gusto kong magawa mo na maaaring makatulong sa iyo ay ang pag-subscribe sa ating channel. I-click ang notification bell para wala kang ma out sa mga bago nating uploads. Mag-comment at mag-like para makatulong ka sa algorithm ng ating video na mas marami pa tayong maabot. Ready ka na ba sa siyam na desisyon na dapat mong gawin para tumaas ang chance na umasenso ka? Then let's go! Una, mag-invest ka sa edukasyon at skills. Isa sa pinaka-powerful tool sa pagbibuild ng yaman ay ang pag invest sa iyong sariling kaalaman. Ang kaalamang ito ay hindi lamang nakukuha sa school, kundi sa iba pang paraan tulad ng pagbabasa ng librong may kinalaman sa pagpapalago ng pinansyal, panunood ng mga financial vlogs tulad nito, at maging ang pakikipag-usap sa mga taong may malawak na kaalaman sa salapi. At isa nga sa pinakamahalagang desisyon na maaari mong gawin ay ang pagpili kung ano ang gusto mong aralin. Anong skill sa palagay mo ang may mataas na potensyal na kumita? Anong skill ang mamahalin mo sa mahabang panahon? At anong skill ang maaaring magdala sa iyo sa tagumpay? Hindi natatapos ang pag-aaral sa school. Ito ay habang buhay at habang may kakayanan ka. Pangalawa, pagpili ng career path. Ang pagpili kung anong career ang gusto mong tahakin ay isa din sa mga desisyong dapat mong pagtuunan ng pansin. Kung ikaw ay nasa junior high school pa lamang, maglaan ka ng panahon para mag-research kung anong kurso ang kukunin mo sa kolehiyo. Makabubuting makipag-usap ka din sa mga individual na may kaparehong career at tanungin mo kung masaya ba sila sa kursong kanilang nakuha at kung hindi, ano ang advice nila para sa'yo. Nung high school ako, gusto ko maging journalist. Pero nung nag-college ako, education ang kinuha ko. Hindi dahil iyon ang gusto ko, kundi iyon lamang ang pwede kong kunin dahil sa scholarship na meron ako nung mga panahong iyon. At pagkatapos ko ng kursong education, doon ako nag-decide na sundin kung anong tunay na gusto kong gawin sa pagpili ng career. Mahalagang pinag-iisipan mo mga desisyon mo. Hindi ko din kasi nakita ang sarili ko na magtuturo sa eskwelahan pagkatapos ko mag-aral kaya nag-decide ako mag-shift ng career. At isa yan sa pinakamagandang desisyong nagawa ko sa buhay. Hindi pa huli ang lahat. Hindi mo kailangang pumasok ulit sa school para aralin ang career na gusto mo. Marami na tayong resources sa panahon ngayon. Pangatlo, pag-aaral ng kaalamang pinansyal. Mas maaga mong aaralin kung paano gumagalaw ang pera, mas malayo ang mararating ng investment mo. Sa pagbibuild ng yaman o pagpapalago kasi ng pera, time is your friend. May mga investment kasi na sa pagtagal ng panahon ay paglaki din ng return. Sa mga investment na papasukin, mahalagang alam mo ang pasikot-sikot nito. Tulad nga ng sinabi ni Benjamin Franklin, An investment in knowledge pays the best interest. Ito yung paglalaan ng oras, effort, at resources sa financial education. Mas marami kang alam, mas aware ka sa mga bagay na pwede mong pagkakitaan. Pangapat, aralin ang negosyo. Isa sa mga pinagsisisihan ko ay kung bakit hindi ko inaral ang pagnenegosyo habang bata pa ako. Sumubok ako magnegosyo ng walang alam at ilang beses din ako nagfail. Magandang magkaroon ng desire na magnegosyo pero kung hindi mo ito paglalaanan ng oras na pag-aralan ay baliwala lang din ito. Kapag marami kang alam pagdating sa business, mas maraming opportunities ang darating sa Hindi ka man makapagnegosyo ngayon dahil sa kakulangan ng resources o kapital. maari mo naman itong gamitin sa negosyo ng iba bilang panimula. At kapag nakapag-ipon ka na ng sapat na kapital, mas marami ka na ding alam dahil na-test mo nang iyong skills sa pagninegosyo. Panglima, consistent saving and investing. Magtabi ka ng kahit kakaunting halaga sa tuwing sasahod ka o sa tuwing makakatanggap ng bonus. Ilagay ito sa isang investment na secured at kumikita over time tulad ng VUL Insurance, WISP ng SSS o Pag-ibig MP2. Maaari mo din itong gamitin sa real estate, property at iba pang investment na meron tayo dito sa Pilipinas. Ang pinakamahalagang desisyon ay ang pagiging consistent sa pagsisave at pag invest Maliit man ang halaga kung consistent naman ang pag-iipon mo, it will grow over time. Pang-anim, living below your means. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming Pilipino ang hindi makalaya sa rat race. Ito yung paulit-ulit na cycle ng pagtatrabaho at paggastos. Walang investment walang ipon, madalas may utang pa. At hindi din maiwan ang trabaho trabahong stress na stress ka dahil wala kang fallback. Kaya naman kahit ayaw mo nang makita ang pagbumuka ng boss mong feeling tagapagmana ng kumpanya, eh wala kang choice dahil pag nag ka, wala kang ekstrang pera para makahanap ulit ng trabaho. Eh paano ka naman kasi makakapag-ipon? Iyong expenses mo kada buwan, eh mas malaki pa sa sinasahod mo. Hindi mo kayang mabuhay ng walang utang dahil nasanay ka na. Kaya nga kahit pagod na pagod ka na, hindi ka nagli-leave dahil sayang ang kikitain sa araw na yon, pambaya din yon sa hinuhulugan mong iPhone 14 Pro Max. Kung ganito ang lifestyle mo, saan ka magsisimula? Isulat lahat ng expenses mo at i-identify ang wants versus needs. Subukan mo ding iwasan ang mga wants at i-prioritize lang ang needs. Kapag nauna mo kasing bilhin ang mga wants, ang tendency is, mangungutang ka na para mapunan ang needs mo. Pangpito, building multiple income streams. Ito yung decision sobrang nakakatamad gawin pero very rewarding. Ano-ano ang mga skills na maaari mong i-monetize? Marunong ka bang mag-drawing, magsulat? Eh ako nga kahit yung simpleng pagbuhol-buhol lamang ng lubid in eh napapagkakitaan ko. How much more ikaw na napakaraming talento at oras? Huwag mong sasabihin wala kang oras dahil lahat tayo ay pare-parehong may 24 oras sa isang araw. Pero bakit merong mga taong nakakapaglaan ng oras na kumita ng ekstra? Multiple income streams. Hindi mo kailangan ng sampu. May dalawa o tatlo. Kung yun lang ang kaya mo, eh pwede na. Dahil ang isang meron ka ngayon. Kapag nawala, ay siguradong gutong mga abutin mo. Pangwalo, networking and building relationships. Sa pagpili ng mga kaibigan o sasamahan mo kung bago ka sa iyong trabaho, mahalaga kinikilatis mo mga ito. Ako namimili talaga ako ng mga kaibigan. Kahit pang bahagi ng kultura natin mga Pinoy na kapag daw namimili ka ng kaibigan, masama daw ang ugali mo. Ayoko kasi ma-associate sa mga taong iba ang mindset at habits. Lalo na nga yung toxic at hihilahin ka lang pababa. Mahalagang alam mo na ang kinabibilangan mo ay ang mga taong magtuturo sa iyo paano maging successful. Magbibigay sa iyo ng mga resources na maaari mong magamit sa pagbuild ng yaman at mag-inspire sa iyo to become better. Alam mo bang isa sa mga dahilan kung bakit ang ilan ay pumipili ng mga prestigious universities kapag mag-aaral sila ay hindi dahil mayayaman ang mga nag-aaral doon, kundi dahil sa network. Ang network kasi na maaari mong makuha sa mga magagandang schools ay mula sa mga successful families na maaari mong kapulutan ng aral kung kilala mo sila personally. Number 9. Pagtake ng risks isa ding desisyon sa buhay na maaaring magpayaman sa iyo ay ang pagtake ng risk. Walang umaasenso na hindi kailanman nagtake ng risk. Mahalagang alam mo na daraan ka sa pagsubok at hindi komportable ang journey to success. Pero habang pinagdaraanan mo ang mga ito, dapat natututo ka sa mga kabiguan at mga pagkakamaling ito. Ayon nga sa isang sikat na kasabihan, Life begins at the end of your comfort zone. Kung gusto mong mabago ang buhay mo, step out of it. mag ka ng risk habang kaya mo. Habang may resources ka pa. Habang may oras ka pa. At sakaling dumating ka sa panahon ng iyong kahinaan, hindi na what if ang sasabihin mo, kundi at least I did. At dahil nakarating ka sa part na to, salamat sa iyong oras at sana na inspire kita. Please subscribe for more videos like this with notifications on. At sana'y umaman ka.